Welcome back to my channel. Kung ngayon ka lang nakapasok sa channel na to, huwag mo kalimutan mag-like, comment dyan sa baba, huwag mo na rin kalimutan mag-subscribe, and i-hit yung bell para every time I upload new video is updated ka. Guys, meron tayo. Naghanda kami ng egg salad at saka beef. Ito ay aming steer loin and Tenderloin. one tenderloin at saka Steer loin. Ayun. So, meron din tayo ritong mashed potato at saka bread na matigas. Spaghetti. Kumain agad. So, sana, samahan nyo kaming kumain. Itong salad, ano to yan? Hop. Sharing. Kailan meron? Sarap nung aking mashed potato. Yeah, baby to. Bango. Amoy. Wow. Hindi maganda. Kaya. Kaya natin to. Nakahangin itong egg salad. Anghang. Yung pinaikot sa tenderloin. Not kung lasa itong tenderloin. Masarap.
marunong na. Wait. Oh. Hindi na meron na. Okay na. Ano yung bawang? Ito. Kami. Sarap. Nabot. Wala ka nahanapin. Yun lang. Wala. Ito lang, okay na? Ha? Kuti wala na mga batang nagtatakbuhan. Umalis na yung mga bata nagtatakbuhan. Busog ka na? O gutom ka pa? Pa. Busog na? Pa? Meron siya mga part na matitigas. Yung mga ugat niya na hindi malambot. Naubos ko yun sa akin, sa'yo hindi. Yan. Kalahati lang naubos mo. Ayun guys, siguro naman lahat naman tayo nakakain ng steak or lahat ng tao sa mundo yung nakapiling na may mga part na may mga ugat, may mga matitigas. Pero depende kasi dun sa part ng beef yun. May malambot, mayroong super soft talaga. Ayun. Maraming salamat ulit sa pagsama sa mukbang na ito. And sana nag-enjoy kayo sa food. Naging inspiration na naman kung ano yung mga susunod yung kakainin. Kung gusto nyo mag-salad, mag-mashed potato, mag-steak, whatever. Kung ano man ang gusto ninyo. Basta walang rice. Tapos ang combination lang is salad with bread or whatever you want. Para hindi masyado mas mabigat kapag rice. Tapos is steak. So maraming salamat po. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na ating palabas. And see you again. Maraming salamat. Meron ko ba sasabihin? Oyos Vlog. Bye! Thank you guys. Thank you so much. Please comment down below. Thank you. Keep safe and God bless. Bye!